Nagbabalik ang PTV balita ngayon. Nagpaliwanag ang Department of Labor and Employment kasunod ang inaprobahang 40 pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa sa National Capital Region. Ayon kay Dole, National Wages and Productivity Commission Executive Director Griselda C., bagamat iginagalang nila ang sentimiento ng ilang labor group, may iba pa ani ang dahilan kaya inaprobahan ang aumento sa sahod ng mga manggagawa. Kabilang sa mga ito, ang kakayanan ng mga employer at kabuuang kondisyon ng ekonomiya. Giit ng Dole, kailangan timbangin ng Regional Tripartite Board ang lahat upang mabalanse at matugunan ang nararapat na maibigay sa pagitan ng mga manggagawa at employer. Abiso naman sa mga customer ng Manila Water, magpapatupad ng water interruption ang kumpanya sa ilang bahagi ng Metro Manila mamayang gabi. Simula mamayang alas 10 ng gabi, pansamantalang mawawala ng supply ng tubig ang ilang lugar sa Taguig, kabilang ang Barangay Upper Bikutan, Barangay Rizal, Ligid Tipas, Western Bikutan at Barangay Central Signal. Pansamantala rin mawawala ng supply ng tubig ang ilang bahagi ng Pasig City. Barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City, ilang barangay sa Marikina, Cainta at Antipolo. Paliwanag ng kumpanya, bunso nito ng pagsasaayos sa linya ng tubig. Magtatagal ang water interruptions hanggang alas 6 ng umaga ng July 6. Samantala, alamin natin ang mga balita mula kay Rhoda Hernandez ng PTV Davao. Dagang salamat, Naomi. Swerte nga nakaluwas ang usa ka mag-uma sa Malita, Davao Occidental, human kinigipusil sa iyang kainom kanya itong milabay nga semana. Ang biktima na ilang si Jason Masayaw, 18 anyos, residente sa Sitio Laguasan, Barangay Demolok sa lungsod sa Malita. Basa sa report sa kapulisan, nahitabo ang pagpamusil sa biktima pasado alas 2 sa hapon kanya itong June 28, 2023 sa Barangay Demolok. Ang suspect na ilang si Eric Pagalangan Lumbaranan, 34 anyos. Nag-inom ang biktima o ang suspect niyang nagkalalis. Nagkuha sa iyang improvised shotgun ang suspect kung ipusil ang biktima sa iyang tiyan. Daling misibat ang suspect kapag nadakpan kini sa mga sakop sa revitalized police sa barangay kung RPSB. Samtang ang biktima daling gitambalan sa Malita District Hospital. Gibarugan sab sa mga polis nga wala lang napuruhan ang biktima sukwahi sa nanggawa sa report sa social media nga wala kini natutlan og bala. Nadoklan ako kamaigot. Wala lang yung siguro na igo. Wala lang yung siguro na igo. Diligon nga wala na doklan. Wala lang na igo. Kaloy sa Diyos, wala siya na igo. Mayaganik, wala siya na kuhuhan yun. Gipirmahan na kagahapong adlaw ang Memorandum of Agreement kon MOA, tali Provincial Government of Cotabato ug Department of Science and Technology kon DOST-12. Alang kini sa hybrid electric road train kon HERT nga ibutang sa maong probinsya. Ang HERT usa ka eco-friendly nga alternatibong sakyanan nga gama sa DOST Metals Industry Research and Development Center kon MIRDC. Nagkandidad kini og 47 million pesos ug adunay kapasidad nga 240 ka mga pasahero. Nakatakda kining mag-operate sa mga probinsya ug ugaling mahuman na ang requisitos ni ini. Mapasalamaton ng probinsyal nga pagamhanan sa Cotabato sa mga ahensya nga nahimong katambayayong aron maimplementa ang proyekto. Ug mga kadto mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Kasi Rhoda Hernandez, balikan nimo na Naomi. Tagang salamat, Rhoda Hernandez. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, follow at ilike kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon! We'll be right back.